Magandang araw mga kapins. Isa na namang episode ang ating masasaksiyan. Mag-unbox tayo ngayon ng EWA RK20 26cm LED ring light, photo studio light with tripod stand and complete set of phone holder. Okay, samahan niyo ako mga kapins. So, ito pala, in-order ko siya sa Lazada nung May 29. So, ang kanyang supposed to be ang kanyang arrival is 10 to 18 days, no? So, na-receive ko siya mga 12 days after my placement sa ng order sa online. So ang cost niya is 739. Okay, so yung complete set nito, yung ring light plus tripod and a set of phone holder, yung total cost niya is 699. Ang original price noon is 1,588. So nakatipid ako ng 56%. So hindi na rin masama. Okay? So sasamahan niyo ako. I-check natin yung laman nito. Then yung quality ng lights, yung stand, saka yung phone holder. So ayun guys. Ang tagal na nakatago ito. Halos 2 weeks na bago ko buksan. Yun, dahil medyo busy tayo. Ngayon ko lang mabubuksan. Okay? So, buksan na natin. Yung packaging naman niya is secured naman, hindi naman natatampered yung laman. So pangalawang items na to guys, mga kapins, na in-order ko sa Lazada. So titingnan natin kung masasatisfy tayo sa service or sa produkto from Lazada, no? Mukhang naubusan sila ng bubble wrap. Kasi yung iba, bubble wrap talaga ginagamit. Kasi isa to sa sa sinesearch at binibili sa Lazada karamihan. Kasi nga mura na at saka okay daw mga products sa Lazada. Okay? So, unahin muna natin tong ring light. So, pagdating sa packaging, secured naman siya. Pero syempre, medyo may hindi naman off naman. Kita niyo yung itsura ng ng box. Wala naman, konti lang na dent, pero pa namang okay pa. Okay yung box. Sana yung loob nito okay din. Okay? So yun. So ito po yung ring light itself. Okay. So ano yung laman niya? So, tingnan natin kung may laman pa. So, yan. Wala naman na. Okay. So, yung unit mismo ng ring light, nakalagay na, ang laman nito,
nasa plastic, no? May bubble wrap din. Yun naman, mga paborito ng ng mga nagpapaputok ng bubble wrap. Yun. Paborito lang kilala kong sa FB ito eh. Shout out pala sa mga kaibigan ko sa FB group. Okay. So ito. So may yung tawag dito. Mukhang ito yung phone holder. Kasi meron siyang mag-a-adjust siya. So isa. Next is ito na yung ring light. Okay? So 26 cm yung diameter niya. So wala tayong panukat eh, walang ruler or metro. Pero usually parang ito sukat ng mukha ko. Yan. Okay. So meron siyang wire, no? Pang-connect doon sa power supply natin. Okay. So secured naman siya. So meron siyang medyo mahaba, no? Puro approximately 2 meters yung wire. So yan. Ito na yung light. Meron siyang adjustan dito. So nakalagay naman dito on and off, negative, positive, at saka yung parang reverse. Yan, yung kanyang buttons. Button na pagpipilian. Check natin mamaya kung yung lumen niya or yung ilaw niya is okay sa panlasa niya. Okay. So set aside muna natin to. Gawin natin i-test after natin assemble. So meron ding may kasama sa loob ng box ito. So ano ito? So may yan, mukhang ano to, yung connector from tripod set to the ring light itself. So ito yung kasama doon. Okay. So i-unbox muna natin to tripod. Yan. So yung tripod, no? Anana! Kala ko meron pang kasamang bag, no? Yung iba may kasamang bag. Abuso. Alright. So ito yung tripod. Mukha namang matibay kasi mabigat. Pero approximately 0.25. Siguro mga kalahating kilo o 0.25 kilos. Okay, so ito yung tripod niya. So yan guys, walang manual. Yun yung weakness, no, ng in-order natin sa sa Lazada. Walang manual paano i-operate, pero hindi na kailangan, no. Madali lang naman siguro i-operate dyan. Saksak, on and off, tapos adjust. Okay, sa tripod naman, so may mga ano siya, meron siyang ano ba to? So yun, so ano ba, kasi sa ilalim niya mukhang ito yung sa baba, and then ito yung ina-adjust pataas. Ito. Alright, so unahin mo natin na mag-stand siya sturdy. Yan. So yun. Yan.
So, para maging di ba bang ganon? Pwede rin nakaganyan. Pwede rin iangat. Para umangat ng ganon. So, ganyan muna. Tapos, ilalak natin. Mas secure, isa-secure natin. Ayan, medyo secure. Hindi nang masyadong So, ayan. Secured. Angat. So, ayan. Hindi ko lang makaangat pa to, pero wala na. So, hindi naman na siya natin. So, yan. Tapos, i-secure natin ng ganyan. Yan. Ready na yung stand natin. Tripod stand. Oh, nakakangat pa pala. So, yan. Yan yung isang pinamataas na. So, pag tumayo ako, ang 4 feet yung taas nito. Yan. Pero dito lang muna tayo. Sa pinakababa. Right? So yan muna. Ano yung stand. And then, set up natin. Ito. So may ball bulb sa loob. Para pwedeng ma-adjust yung ring light, ay yung mismo unit. And then, sa ring light, meron ditong butas. Kukonek siguro. Direktor natin yung setup ng ganito kasi. Yan, pwede lang siya. Okay. Ito na yung ating ring light. Setup na siya. So next setup naman natin is yung phone holder. Yung phone holder parang madali lang naman siya. No? So ito yung yan. So pwede siyang mabalik kung ganon. Pwedeng diretso yung ganon. Pero try muna natin yung ganito. So, ayan. Ready na.
check natin. So ito yung setup na, simpleng setup na ng ating ring light photography. So kailangan natin either power bank or saka na ganito. Alright, so try natin yan. Okay, so supply, saksak na natin dito. Yung pagkasaksak ko dito sa power supply, dito, umilaw ka agad to. So, may power from power supply. So, test natin yung lights. So, yan. So, on and off. Natin on and off. Yun. On and off. Tapos tingnan natin ito yung unang unang pag-ilaw, no? So, pag positive, ito. Wala naman na tayo. Mukhang last na ba yan? Yun. Pansin nyo? Nagdi-dim siya. Yan. 4 na click. 5 click. 6 na click. 7 click, 8 click. Ayan, mukhang hanggang 8 na adjustment, no? So ito, positive, negative. So yan yung itsura ng pinaka warm, no? Warm siya or pinaka dim, no? So subukan natin angat para adjust positive. So yan. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yun. Total of 9 pala yung adjustment ng ilaw. Galing. Ito din yung pinaka yung lights na to. Yung pinaka sagad. Pero try kong pindutin yung parang reverse na button kung ano mangyayari. Yun. So ito yung reverse. So ito yung cool white. So pag makikita nyo, no, pag yung mga LED niya halos marami. 2, 4, bili lang. 2, 4, 6, 10, 20, 30, 40. Siguro mga approximately mga 100 plus na LED, maliliit na. And yan yung pagka pinindot yung reverse. So pag pinindot naman natin ulit, yun. Ito naman ang warm. So warm naman siya. So ulitin ko, pag pinindot yung reverse, yan, parang may halong warm sa white, no? Color, lights. Ito, pure na, pure na cool white. Ito naman ay warm. Pure warm yung niya, yung LED lights niya. So pag pangatlong pindot sa may reverse button, yun po yung mix ng cool saka warm. So yun ang kwento ng ngayon, titingnan natin yung effect niya. Maglalagay tayo ng gadget dito. Tapos titingnan natin kung ano yung effect niya from rear to front. Rear portion, no? So ito ngayon yung tanggalin muna natin ito. Yan. Yung effect ng ulit. So ito yung cool white. Ito yung warm. Tapos ito yung mix of warm and cool white. Okay? So sagad na po ito yung adjustment yung liwanag niya sagad. Okay? So ganun lang kasimple i-operate. Ulitin natin. So pag cellphone nesting,
Maliit. Hindi pwede. Yun na nga guys. So, kung survey natin pagdating sa satisfaction level, siguro ang sagot ko dito is perfect. Nasa 99 to 100% siguro. Guys, so kung survey natin pagdating sa satisfaction level, siguro ang sagot ko dito is perfect. Nasa 99 to 100% siguro. Yun. Okay naman yung quality, yung lights, okay, yung tripod, okay, phone holder, pop na pop, no? Okay, so yun. May magagamit na po ako. Magagamit na kami sa ang photo studio or during live stream, no, sa YouTube. Okay. Yun. Okay naman yung quality, yung lights, okay, yung tripod, okay, phone holder, pop na pop, no? Okay. So, yun. May magagamit na po ako. Magagamit na kami sa ang photo studio or during live stream, no, sa YouTube. Okay. Yan. So yan guys, try nating patayin yung ilaw. Yung nakailaw lang yung ring light. Nakasagad na siya. Sagad siya ng mix ng warm and cool white. So, try natin yung cool white lang na ilaw. Yan. Yan yung effect. Pag warm, yan. Yan naman yung effect. And pag mix warm and cool white, so yan yung effect ng walang ibang ilaw. So kayo nang bahalang husga. Okay. Okay, so yan. Mix ng warm and cool white. Okay, so yan, salamat sa salamat mga kapin sa time para panoorin yung maikling pag-unbox na excuse me, ng ring light, no? So ulitin ko, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, huwag kalilimutan mag-like, subscribe, and click the bell notification at click all para lahat ng upcoming videos ko or videos namin sa family na i-upload, updated po kayo. Okay mga kapis, don't forget to write your comments down below. So ilalagay ko na rin yung description, no, ng supplier nito at saka yung sa Lazada. So hindi pa ako nagpo-promote ng Lazada or yung supplier nito. So gusto ko lang i-share sa inyo yung experience. So yung pag-unbox ng ring light, photo studio light with complete tripod, accessories, and phone holder na napakamura. Okay? So, mga kapins, salamat at huwag po kayong magsasawang manood sa channel ko. Don't forget to share. Salamat.